This feature does not support Android version 4.4 and lower. How to fix this GCash problem? Let's start. I-close ang GCash app. I-long press ang GCash. Then i-click ang letter I. Scroll lang pababa at i-click ang storage. I-click ang clear cache. Then, i-click ang clear data. Then click delete. Make sure na 0 bytes na ang cache at data. Pag okay na, i-close na ang GCash. I-open ulit ang GCash. Sa request permission, i-click ang OK. Sa take pictures and record video, i-click lang ang while using the app. Sa location, i-click lang din ang while using the app. Sa access contacts, click allow. Sa send notifications, i-click din ang allow. Sa access photos and videos, click allow all. I-type na ang iyong GCash number. Then click next to proceed. Hintayin lang ang 6-digit OTP. Then, i-type na ang OTP. Sa location, i-click lang ang no thanks. I-type na ang iyong MPIN. Sa account secure, i-click lang ang I want to register this phone. Hintayin lang ulit ang OTP. Then, i-type na ang OTP. Then click submit. Next, i-click na ang go to dashboard. At na-open mo na ulit ang iyong GCash account. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.